Hi guys! So this is Mercy ng Ma.Mercedes Easy Classy Shop. So subscribe ng YouTube channel ko, down comment. So sa lahat ng gusto mag-comment, kung ano pwede natin i-live. So ito yung nakaraan meron akong mystery haul, pero pin lang sa cellphone yung nakuha. Worth 50 pesos. Hindi ko na siya kasi biglaan. Pero sa Lazada. So thank you. Ito na naman. So from Shoppee. Ayan, so unboxing na naman. So far okay naman yung mga item ng Shoppee. So ito try natin sa dito. Ayan, so battery siya. So mura lang naman siya. Try natin. Ayan. Sa lahat ng gusto mag-subscribe, subscribe na. Hit the red notification bell. Yan, tatlo. So, may battery naman tayo. Wala siyang kasamang battery. So, nagtanong ako sa seller, hindi siya nag-reply. So, makikita natin siya kung satisfied tayo din sa order. Tingnan natin. So, yan. Kasi pag nilagay mo siya, sticker naman siya sa likod eh. Yan. So, lalagyan mo siya ng battery. Yan. Pagka di battery siya na meron din siyang remote, dapat pag binuksan mo siya, automatic na mag-iilaw siya. So, advisable din siya, pwede din siya dito sa tindahan or dito sa mga paupahan. Kasi madilim. Kaya tayo order. Yan. So, ipopost ko na lang siya anytime kapag okay na. So, thank you guys. So, keep on watching. Subscribe lang dito sa YouTube channel ko. So, yan. Kakita niyo yun. Kasi pandemic. So, dito lang muna tayo sa tindahan. Thank you guys. So, God bless. Shopping.